Aabot sa 23 million pesos na pondo ang inilaan ng iba't ibang pamahalaang bayan at lungsod sa dalawigan ng Tarlac para sa kanilang tuberculosis program. Sa isinagawang usapang dibdiban sa bayan ng Moncada, binigyang diin ng United States Agency for International Development's TB Platforms Project ang mahalagang papel ng mga local executives para mawaksan ang pagkalat ng nasabing sakit. Kabilang sa tinalakay sa nasabing aktibidad ang pagbili ng gamot at hiring sa mga karagdagang healthcare workers dahil kailangan naman magkaroon ng integrasyon ng COVID-19 at tuberculosis response. Isinusulong ngayon ng lokal na pamahalaan ng Talavera sa Nueva Ecija ang pagtatanim ng gulay at fruit-bearing trees sa mga residente. Paraan daw ito upang matiyak na may sapat na supply ng pagkain at maiwasan ng kagutuman. Kabilang sa mga lugar na tinamnan ay ang mga bakuran, paaralan at maging mga bakanteng lupa sa barangay. 4 na greenhouse rin ang itanayo ng administrasyon ni Mayor Nery V. Martinez. Kamakailan lamang ay namahagi sila ng mga binhi para sa mga nais magtanim. Ang Talavera ang vegetable basket capital ng Nueva Ecija. Good news para sa mga nais matutong magmaneho, naglaan ng scholarships ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA para sa publiko upang mapalakas ang driver education sa bansa. Kabilang sa mga maaaring kuning kurso ay ang National Certificate o NC2 sa operation ng light vehicles at NC3 para sa pagmamaneho ng passenger bus o straight truck. Maaari raw gamitin ang mga certificate sa pagkuha ng lisensya sa Land Transportation Office batay na rin sa kasunduan ng dalawang ahensya ng gobyerno. Ang Gonzalo Puyat School of Arts and Trades sa San Luis at sa Provincial Training Center sa Guagua ang dalawang TESDA administered school sa Pampanga. Maaari mag-apply sa www.tesdaonline.info. JM Jesus, CLTV News.